Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Baloy. Taong 1958, Antique. Simula pagkabata niya, kapansin-pansin ang pagiging kakaiba ni Baloy. Madalas siyang nilalapitan ng mga ligaw na hayop at nagiging madali para sa kanya ang mapaamo sila. Hanggang sa tuluyan na siyang nagkaroon ng pamilya, ganun pa rin ang kanyang sitwasyon. Kadalasan, kapag may mga ahas sa kanilang mga kanayon, siya ang ipinapatawag para magtaboy nun. Nagagawa kasi niyang utusan ng mga yon para umalis at magpunta sa gubat. Kadalasan din, kapag umaambon at merong araw, kinagabihan ay may mga maririnig na ingay ng barko si Baloy. Ang nakakapagtaka nga lang, malayo naman ang kanilang nayon sa dagat. Naisip na lamang niyang baka guni-guni niya ang mga yon, o kung hindi man, ay baka mga engkanto lang yon. Dahil dito, kapag nakakarinig siya nun, isinasara niya ng mabuti ang kanilang bintana at sinasabihan ng asawa at anak niya na huwag maingay. Isang umaga, dahil may tatapusin pa siyang trabaho sa bukid nila, pagkatapos magkape ay nagpasya siyang umalis. Nagbaon na lamang siya nang sa gayoy may makakain siya kapag nakaramdam siya ng gutom. Nasa kalagitnaan siya ng kanyang paglalakad nang may makita siyang isang matandang may tungkod. Noong una, maayos namang nakakahakbang yon at normal naman ang lahat. Ngunit nang medyo malapit na siya sa matanda, natumba yon at hindi na nakabangon pa. Nataranta si Baloy, kaya patakbo siyang lumapit doon. Nang malapitan niya ang matanda, nalaman niyang nanghina pala ng husto ang tuhod nun dahil sa gutom. Sinabi pa ng matanda na nagmula siya sa bundok at bumaba dahil may gustong puntahan. Naawa si Baloy sa matanda, kaya nagpasya siyang ibigay na lamang ang pagkain niya rito. Inalalaya niyang makaupo yon at sinamahan niya ito habang kumakain. Ganun na lang ang pagpapasalamat sa kanya ng matanda dahil kahit papaano'y napawi ang uhaw at gutom nito. Noon din, nagpaalam na siya na pupunta sa kanyang bukid. Nagawa namang makatayo ng matanda. Nagpasalamat ito kay Baloy at nagsimula na ring magpatuloy sa kanyang paglakad. Nang medyo makalayo na si Baloy, nilingon pa niya ang nasabing matanda. Napakunot noon na lang siya nang mapagtanto niyang wala na yon. Naisip pa niya na sobrang bilis ng paglalakad ng taong tinulungan niya dahil hindi niya na ito natatanaw. Dumiretso na siya sa bukid at ginawa ang nakabinbin niyang gawain. Dahil wala na siyang pagkain, umuwi na lamang siya noong oras na ng pananghalian. Pagka-uwi niya sa kanilang bahay, nagtaka ang kanyang asawa kung bakit umuwi siya. Ikinuwento naman niya rito ang nangyari, kaya napabuntong hininga na lang ito. Nasa kalagitnaan na sila ng pagkain ng pananghalian nang tumayo ang asawa ni Baloy. Teka, may dumaang matanda rito kanina, Baloy. May ibinigay siya sa akin. Ang sabi niya, ibigay ko raw yun sa'yo. Nagtaka nga ako kung bakit kanya kilala eh. Pagkasabi ng asawa niya ng mga katagang yon, kinuha nito ang bagay na ibinigay ng matanda. Nang mapasakamay na yon ni Baloy, tiningnan niya ito ng maigi. Nagtaka siya kung ano ang tawag doon, kaya naisipan niyang magtanong patungkol dito. Kinahapunan, umuwi siya sa kanilang bahay na alam na ang patungkol sa instrumentong yon na gawa sa kawayan. Ayon sa matandang napagtanungan ko, tinatawag daw itong subing. Ano naman kaya ang espesyal sa instrumentong ito? Napakibit balikat na lang ang asawa ni Baloy dahil sa naging tanong niya. Nung mga oras na yon, minabuti na muna ni Baloy na itago ang nasabing instrumento. Naisip niyang ang matandang nagbigay na lamang na yun mismo ang kanyang uusisain
para malaman niya kung bakit nito ibinigay sa kanya ang subing na yon. Isang araw, nagulat silang mag-asawa nang merong kumatok sa kanilang pintuan. Agad na pinagbuksan niyo ng asawa ni Baloy at nang malaman niya na ang matandang nagbigay ng subing ang nandoon, agad niyang tinawag ang kanyang asawa. Napalunok siya ng kanyang laway nang makita niya ang matanda. Hindi niya alam kung paano niya ipapaliwanag, pero alam niya na ang mismo matandang yon ang binigyan niya ng pagkain at maiinom. Pagkalapit ni Baloy sa dalawa, napangiti ang matanda sa kanya. Dahil naisip ng lalaki na may mahalagang sasabihin ang kanilang bisita sa kanya, sinabihan na muna niya ang asawa niya na maghanda ng magiging merienda ng matanda. Ang subing, nasa inyo na ba? Magagamit mo yan sa oras ng pangangailangan. Ha? Paano ko naman magagamit yon? Wala namang espesyal doon . Tsaka, bakit ninyo ibinigay sa akin? Ang subing na yon ay may kakayahang magtawag ng karakwa na may sakay na 13 mandirigma. Kapag nasa panahon ka ng kagipitan, pwede mo silang mahingian ng tulong. Hindi lubos maintindihan ni Baloy ang sinasabi ng matanda, kaya mas lalo pa siyang nag-usisa rito. Hindi naman sumuko ang matanda at ipinaliwanag niya ang patungkol sa subing. Namangha naman si Baloy nang malaman niyang isang ermitanyong babayla ng matanda. At ang subing na ibinigay nito ay pagmamay-ari ng isang diwata na nagngangalang Kaputliang Dungan. Matapos magkwento ng matanda patungkol sa subing ng diwata, agad siyang nagpaalam. Sinabihan pa ito ni Baloy na hintayin na lang na maluto ang nilagang saging na merienda nila, pero hindi nagpapigil ang ermitanyo. Saktong nakalayo na ang matanda nang lumapit ang kanyang asawa na may dalang isang bilao ng nilagang saging. Sinabi na lamang ni Baloy na nagmamadali ang matanda at hindi ito nagpapigil. Ikinuwento na rin niya ang naging pag-uusap nila at hindi makapaniwala ang asawa niya roon. Huwag kang mag-alala. Kapag may oras, susubukan ko kung totoo ang sinasabi niya. Kinagabihan, habang himbing sa pagtulog ang kanyang asawa, naisipan ni Baloy na lumabas sa kanilang bahay, dala ang subing na ibinigay sa kanya ng ermitanyong baylan. Nang nasa labas na siya ng kanyang bahay, sinubukan niyang patunugin ang subing na ibinigay sa kanya. Ilang segundo niya ring ginamit yon hanggang sa maramdaman niyang naging malamig ang hangin. Kasunod nito, may nakita siyang dumaan sa kanyang ibabaw. Nagulat na lang ang kanyang mga mata nang mapagtantong isang gintong karakwa yon. Kinabahan siya sa kung ano man ang posibleng mangyari, kaya muli niyang pinatunog ang subing niya. Namangha siya nang masaksihan niya kung papaano naglaho ang naturang sasakyang pandagat. Noong wala na yon, doon lang siya nakaramdam ng pangingilabot. Hindi niya alam kung ano ang mangyayari kapag lumabas na ang sinabi ng matanda ng mga mandirigma at napagtanto niya ring mahiwaga ang karakwa na yon sapagkat nagagawa nitong makalutang sa ere kahit pa na isa itong sasakyang pandagat. Noong mga oras na yon, nagpasya si Baloy na pumasok na muna sa kanilang bahay para magpahinga. Sapat na sa kanya noon na mapagtantong tama ang sinabi ng matandang babaylan sa kanya. Pagpasok niya, bumalik siya sa higaan nilang mag-asawa. Sinubukan niyang matulog, pero kahit na anong gawin niya, ay hindi siya makatulog. Sumasagi sa isipan niya ang patungkol sa gintong karakwa na kanyang nakita. Kinabukasan, kahit na wala siyang tulog, pumunta pa rin siya sa kanilang bukid para magtrabaho. Hindi na lamang niya sinabi sa asawa niya na hindi siya nakatulog dahil sa pag-iisip ng mga bagay-bagay. Noong nasa bukid na siya at naglilinis ng mga pilapil, nakita niya ang ibang mga taga-kabilang baryo na naglalakad.
Papunta sila sa kanyang kinaroroonan, kaya naghintay siya sa paglapit nila. Noong tuluyan ng makalapit ang mga yon, nagkwento sila patungkol sa pambibiktima ng mga aswang. Sinabi pa nila kay Baloy na sa mga susunod na araw o linggo, posible na nasa baryo na nila ang mga aswang. Pagkatapos nilang magkwento, nagpaalam na sila kay Baloy dahil ibabalita pa nila sa ibang kanayunan ang patungkol doon. Nabahala si Baloy dahil sa kanyang nalaman. Dahil dito, nagkaroon siya ng plano para mapigilan ang mga aswang. Nagmadali siya sa paglilinis ng mga pilapil hanggang sa dumating ang hapon. Nung mga panahong yon, sa halip na umuwi sa kanilang bahay, minabuti niyang manatili na muna roon sa kanilang bukid. Alam niya nga hanapin siya ng kanyang asawa, pero wala siyang naging pakialam. Ang tanging nasa isipan na lang ni Baloy noon ay ang maitaboy ang mga aswang na nagbabanta sa kaligtasan ng mga taga-nayon. Wala man akong anting-anting o agimat, pero hindi ako natatakot. Kung totoo man ang sinasabi ng ermitanyong baylan, magagawa kong matalo kahit pa ng buong baryo ng mga aswang. Nang tuluyan ng dumilim, nagmatsyag siya sa kanilang paligid. Maswerte nga lang at maliwanag ang buwan noon, kaya nagawa niyang masipat ang kapaligiran. Nasa kalagitnaan ng kanyang pagmamatsyag si Baloy nang may makita siyang nilalang na mabilis kung tumakbo at bumaybay sa isa sa mga pilapil doon. Dahil papalapit sa kanyang kinaroroonan ang nilalang, inihanda niya ang sarili niya para harangan yun. Pagkalapit ng aswang sa kinaroroonan niya, tumayo siya sa daan habang hawak ang kanyang itak. Sisigaw pa sana siya pero sa hindi niya inaasahan, mas naging mabilis pa yon. Halos mabuwal siya sa lupa nang mapadaan sa tabi niya ang nilalang, kaya napamura siya ng malakas. Huwag lang kayong magkakamaling manalasa rito sa baryo namin. Sisiguraduhin namin na hindi na kayo makakalabas ng buhay. Nung mga oras na yon, nagkaroon siya ng kutob na baka may mga aswangang nananalasa sa kabilang baryo. Dahil dito, napagpasyahan niyang tumungo roon. Dahil sa kanyang kagustuhan na mapuksa ang mga nilalang na nagiging banta sa kaligtasan ng mga tao, nawala ang takot na nararamdaman ni Baloy. Habang naglalakad, napadasal siya para sa kanyang kaligtasan. Pagdating niya sa kabilang baryo, sobrang tahimik ng paligid. Nakasara ng mabuti ang mga kabahayan, kaya naisip ni Baloy na walang mabibiktima ang mga aswang doon. Babalik na sana siya sa kanilang baryo, pero may narinig siyang sigawan ng mga bata. Kinutuban siyang may binibiktima ang mga aswang doon, kaya hinanap niya kung saan nagmumula ang sigaw. Nang mapagtanto niyang nasa bandang kapatagan yon, tumakbo si Baloy para mas makalapit siya roon. Napailing na lang siya nang makita ang dalawang bata na nakatayo sa gitna ng kapatagan habang pinapaligiran ng mga naglalakihang aso. Alam niyang mga aswang yon, kaya mas lumapit pa siya sa kinaroroonan nila. Hinawakan na lang niya ng mahigpit ang itak niya at inihanda ang kanyang sarili. Nang makalapit na siya roon, sumigaw siya para kunin ang atensyon ng mga aswang. Napalingon naman silang lahat sa kanya at napaangil. Noong mga sandaling yon, napaiyak na ang mga bata at sinabihan niya ang mga yon na lumapit sa kanya para hindi sila magawang sunggaba ng mga aswang. Pagkalapit ng mga bata, tinanong niya kung bakit nasa labas silang dalawa. Hindi naman nagdalawang isip ang magkapatid na sabihin ng rason kung bakit nasa labas sila. Napayukom na lamang ng kanyang kamay si Baloy nang malaman na pinalabas sila ng kanilang madrasta. Magsasalita pa sana siya, ngunit napaangil ang mga aswang at umatake sa kanilang kinaroroonan. Sinabihan naman ng lalaki ang dalawang bata na magtago na muna sa likod ng puno para hindi sila mapano. Noon din,
Kahit na itaklang ang kanyang sandata, nilabanan niya ang mga dambuhalang aso. Noong una inakala niyang medyo mahina lang ang mga yon. Ngunit nang pagtulungan siya ng mga ito, napagtanto niyang dehado siya sa kanyang mga kalaban. Dahil nandun na siya sa ganoong sitwasyon, wala siyang ibang napagpilian kundi ang makipaglaban. Nasa kalagitnaan siya ng kanyang pakikipagtunggali sa mga nilalang nang maalala niya ang subing na ibinigay sa kanya ng ermetanyong baylan. Naisip niyang baka nakalimutan niya yon, pero nang makapa niya na yon, nabuhayan siya ng kanyang loob. Sa hindi niya inaasahan, inatake siya ng isang aswang at nagawa siya nitong maibalibag. Pagkatilapon niya, napahawak na lang siya sa kanyang balakang nang makaramdam siya ng kirot dito. Inaakala niyo ba na wala akong laban sa inyo? Sisikapin sana ni Baloy ang makatayo, ngunit natanaw niya ang napakaraming aswang na papalapit sa kanilang kinaroroonan. Nagkaroon siya ng kutob na isang buong angkanang nandoon, kaya minabuti niyang kunin na ang subing niyang nasa kanyang bulsa. Nang makuha niya yon, nagpasalamat siya dahil hindi man lang yon nasira. Nang makita niyang papasugod sa kanya ang ibang aswang, pinatunog niya ang instrumentong hawak niya. Makalipas lang ang ilang sandali, naging iba ang ihip ng hangin. Sa isang pagkisap ng mga mata ni Baloy, nakita niyang papalapit sa kanilang kinaroroonan ang gintong karakwa. Napatingala rin ng mga aswang, kaya nagkaroon siya ng pagkakataon para sugurin sila. Nang makalapit na ng hustong gintong karakwa, bumaba roon ng 13 mandirigma. Lahat sila nakasuot ng baluti at birang na kulay ginto, tsaka may kanya-kanya silang mga sandata. Nang tuluyan na silang makababa, nagkagulo ang mga aswang. Hindi naman sila pinansin ni Baloy at sumugod siya sa kanyang mga kalaban. Nilapitan niya ang isang malaking aso at walang pagdadalawang isip na tinagas sa leeg. Dahil sa pagkatulala nun, nagawa niyang masugatan ang nilalang. Pagdating ng iba pang mga aswang, nilabanan sila ng 13 mandirigma. Hindi na nagawang masaksihan ng lalaki kung papaano makipaglaban ng mga yon dahil itinuon niya rin ang kanyang pansin sa mga aswang na kalaban niya. Dahil merong dumating na tulong, naging kampante si Baloy na magagawa niyang matalo ang mga aswang. Nang magawa na niyang patayin ang mga nakalaban niya, doon lang niya ibinaling ang kanyang pansin sa mga mandirigmang tinawag niya. Namangha pa siya dahil sa galing nilang makipaglaban at nagagawa nilang mapatay ang mga aswang kahit na sa isang pagtaga lamang. Ilang sandali pa, nakita niya na may iba pang aswang na papasugod sa kanila, kaya napailing na lang siya dahil doon. Ang mga walang ya, mukhang hindi kayo nauubos ah. Dahil tila hindi nauubos ang mga aswang, nilabanan niya sila ng buong tapang. Ang kada nilalang na lumalapit sa kanya ay tinataga niya sa leeg at sinisigurado niya na hindi na yon mabubuhay pa. Nang maubos na niya ang mga aswang na kumakalaban sa kanya, minabuti ni Baloy na puntahan ng 2 bata. Nung nandun na siya sa puno kung saan nagtatago ang 2, pinanood niya ang 3 mandirigma habang nakikipaglaban sa mga aswang. Inusisa naman siya ng mga bata patungkol sa mga yon, pero sinabi niyang hindi niya kilala ang mga tumulong sa kanila. Magpasalamat na lang tayo at dumating sila. Kung hindi, baka nagawa na tayong lantakan ng mga aswang na yan. Makalipas pa ang ilang minuto, nagkalat na sa lupa ang mga bangkay ng aswang. Naglakad palapit sa 13 mandirigma sina Baloy at agad na nagpasalamat sa mga yon. Walang katagang namutawi sa kanilang bibig, pero napangiti sila ng malapad at napatango. Noon din, nagpasya siya na patunugin ulit ang kanyang subing para makaalis na ang mga mandirigma.
Matapos niyang patunugin yon, naglaho ang 13 at umalis din ang karakwa. Kasabay ng paglaho ng sasakyan ng mga mandirigma, nawala rin ang mga katawan ng aswang doon. Napabuntong hininga na lang siya, gawa ng wala na siyang liligpiting kalat sa bahaging yon. Nagpasya na rin noon si Baloy na ihatid ang magkapatid sa kanilang bahay. Habang naglalakad, sinabi ng lalaki sa dalawa na wala silang ibang pagsasabihan patungkol sa tinawag niyang gintong karakwa. Nangako naman ang dalawa at nagpasalamat kay Baloy. Pagdating nila sa bahay ng magkapatid, sinabi nila kung ano ang nangyari. Humingi naman ng pasensya ang madrasta at sinabi na hindi na niya uulitin ang ginawa niya sa 2 bata. Noong mga oras na yon, nagpasya si Baloy na umuwi na muna sa kanilang bahay. Alam niyang hinahanap na siya ng kanyang asawa, kaya nagmadali na siya. Nang makauwi na, naabutan niya ang asawa niya na panayang lakad habang pabalik-balik sa tapat ng bintana at pintuan. Sinabi na lamang ni Baloy na pumunta siya sa bahay ng kanyang kaibigan dahil niyaya siya nito. Minabuti niyang wag nang sabihin sa kanyang asawa ang totoong nangyari, lalo pat alam niyang mag-aalala lang ito. Dahil nakaramdam siya ng gutom, niyaya na lang niya ang kanyang asawa para maghapunan. Pagkatapos nun, nagpasya silang dalawa na magpahinga na. Matapos ang pangyayaring yon, naging kampante na si Baloy na wala ng aswang na susugod sa kanilang baryo. Naisip niyang nagawa na niyang ubusin ng mga nilalang na nananalasa roon. Pagkaraan pa ng ilang araw, nagsimula na namang umugong ang balita patungkol sa mga nawawalang tao. Marami ang nagsabi na mga aswang ang may gawa nun, kaya nakiramdam siya sa kanyang paligid. Isang gabi, nasa kalagitnaan na sila ng kanilang pagpapahinga nang makarinig siya ng mga ingay sa hindi kalayuan. Alam niyang hindi yun gawa ng simpleng hayop, kaya kinutuban siyang nakarating na ang aswang sa kanilang nayon. Hindi ito maaari. Kailangang hindi sila magtagal rito sa baryo. Hindi ako papayag na pati rito ay maghasik ng lagim ang mga aswang na yan. Napatitig si Baloy sa kanyang asawa. Nang makita niyang mahimbing na ito sa kanyang pagtulog, nagpasya siyang bumaba sa kanilang bahay. Dala niya ang kanyang itak at ang subing ni Diwatang Putling Dungan. Nang makababa na siya, inalam niya kung saan nagmula ang narinig niyang ingay. Napailing na lang siya nang mapagtantong sa bandang silangan nagmumula ang ingay. Agad siyang dumiretso roon at nakita niyang may mga aswang nga sa bahaging yon. Noong una 2 aswang lang ang kanyang nakita, subalit nang lumaon, napansin niya ang ibang aswang na papalapit din doon. Ano bang uri ng demonyo kayo? At bakit hindi kayo madaling maubos? Nang sipatin niya yon ng mabuti, nakita niyang may 12 aswang pa na papalapit sa kinaroroonan ng kanilang kasama. Habang nakamasid sa kanila, naisip ni Baloy ang gintong karakwa. Batid niyang isang tawag lang niya sa mandirigmang nakasakay doon. Siguradong tapos na ang mga aswang na yon. Subalit nang maisip niyang baka may isa pang aswang na nakakalat sa kanilang baryo, minabuti niyang wag na munang gamitin ang kanyang subing. Walang ano-ano, nagulat siya nang may isang aswang ang napatitig sa kanyang pwesto. Alam niya na nakita na siya ng nilalang na yon, kaya minabuti niyang lumantad na lamang. Nang makalabas na siya sa kanyang pinagtataguan, agad na sumugod sa kanya ang isang aswang. Agad namang nabahala si Baloy sa magiging sitwasyon niya. Naisip din niya na baka posibleng kumalat na ang mga aswang sa kanilang nayon. Dahil dito, napagpasyahan niyang gamitin na ang subing. Pinatunog niya yon, at saktong pagkatapos niya itong patunugin, nagawa siyang sunggaba ng aswang. Nabuwal siya sa lupa
at nabitawan niya ang subing dahil sa biglaang pangyayari. Nung mga oras na yon, nakipagbuno siya sa isang aswang. Napangiti na lang si Baloy nang makita niya na dumating ang gintong karakwa at nakababa na roon ang 13 mandirigma. Nang makalapag sa lupa ang mga yon, agad din nilang nilabanan ang mga aswang. Mas lalo pang ginanahan si Baloy at kahit na may mga kalmot na siya sa katawan, naging baliwala yun sa kanya. Ang tanging nasa isipan niya ay ang matalo ang aswang at nang maging mapayapa na ang kanilang buhay. Nasa kalagitnaan siya ng kanyang pakikipaglaban sa mga nilalang. Nang makarinig siya ng sunod-sunod na yabag, sinubukan niyang igala ang kanyang paningin at nakita niya na may iba pang aswang na paparating. Dahil alam niyang haharapin sila ng 13 mandirigma, hinayaan na lamang niya ang mga yon. Itinoon niya ang pansin niya sa pakikipaglaban sa aswang na kaharap niya. Kalaunan, nabuwal silang dalawa at kahit na ilang beses na sinubukan ng lalaki na tagain ng aswang, hindi siya nagtatagumpay. Makalipas pa ang ilang minutong pakikipagbuno, nagawang ibabawan ni Baloy ang nilalang. Sinakal niya ito ng buong higpit at nang akmang manghihina na sana ang nasabing aswang, nagulat na lang siya nang may maramdaman siyang matinding kirot sa tiyan. Napatingin siya roon at nanlumo siya nang makitang sinusubukang dukutin ng aswang ang kanyang atay. Walang iya ka. Akala mo ba magagawa mo akong talunin? Nagkakamali ka. Buong lakas na sinuntok ni Baloy ang aswang sa panga na naging rason para matigil yon sa kanyang ginagawa. Noon din, umalis ang lalaki sa sitwasyon niya at walang pagdadalawang isip na tinagas sa leeg ang aswang. Agad na nabuwal yon at bumulwak ang dugo sa kanyang lalamunan. Nang masiguro niyang hindi na yon gumagalaw pa, lumapit siya sa ibang aswang para tulungan ang mga mandirigma. Nakipagsabayan siya sa kanila sa pakikipaglaban hanggang sa unti-unti na nilang natalo ang mga aswang. Kalaunan, ang kada nilalang na umaatake sa kanila ay bumabagsak na lang sa lupa, sugatan o di naman kaya'y wala ng buhay. Magiging kampante na sana si Baloy dahil sa naging tagumpay nila. Subalit nagulat siya nang maibaling ng 13 mandirigma ang kanilang pansin sa kanya. Napalunok siya ng kanyang laway at kinutuban siya ng hindi maganda. Dahil dito napaatras siya ng ilang hakbang. Sinubukan niyang hanapin ang subing na ibinigay sa kanya ng matandang baylan, ngunit sa kasamaang palad hindi niya ito matagpuan. Nagulat na lamang si Baloy nang biglaan siyang inatake ng isang mandirigma at binalak na tagain. Sumunod din sa isang yon ng 12 kasamahan niya, kaya todo ilag ang lalaki. Halos lumuwa na ang puso niya dahil sa biglaang kaba na naramdaman. Alam niya sa kanyang sarili na wala siyang laban sa mga nilalang na yon, kaya natakot siyang baka hindi na siya makauwi ng buhay sa kanyang pamilya. Naisip din niya na kung tatakas siya, hahabulin siya ng mga yon at baka patayin pa pati ang pamilya niya. Ano bang kasalanan ko sa inyo? Bakit niyo ako sinusugod? Kahit ilang beses pa siyang nagtanong sa kanila at nakiusap na itigil na ang kanilang ginagawa, hindi pa rin yun tumitigil. Sa hindi inaasahan ni Baloy, dahil sa pag-ilag niya sa mga atake ng 13, natisod siya at nabuwal sa lupa. Dahil hawak pa rin niya ang itak niya hanggang sa mga oras na yon, sinubukan niyang makatayo sa tulong nun. Subalit nang makalapit sa kanya ang isang mandirigma, buong lakas siya nitong sinipa na naging rason para tumilapon siya sa hindi kalayuan. Nabitawan niya rin ang itak niya, kaya mas nabahala siya. Akmang tatayo na sana siya, pero nakita niya ang mga mandirigma na tuluyan ng nakalapit sa kanya. Nang makita niyang itinaas nila ang hawak nilang mga sandata bilang paghahanda sa pagsugod, kinabahan siya ng sobra. Napadasal na si Baloy at sinubukan niyang makiusap sa mga yon.
Subalit kahit na anong gawin niya, hindi siya pinapakinggan ng mga mandirigma. Ako ang tumawag sa inyo, kaya pakinggan niyo ako. Hindi ako isang kaaway. Kaibigan niyo ako. Napangisi lang sa kanya ang 13. Noon din, napansin ng lalaki na nagbabaga ang mga mata nun. Hindi niya alam kung anong nilalang talaga sila, kaya bahagya siyang nagsisi na tinawag niya ang mga yon. Nasa ganong sitwasyon siya nang mapagtanto niyang kailangan niyang lumaban para sa kaligtasan niya. Alam niya sa sarili niyang yun na lang ang tanging mapagpipilian niya, kaya sinugod niya ang isa sa mga mandirigma. Naglaban silang dalawa pero nahirapan siya dahil sa kakaibang lakas at liksi nun. Nang mabubuwal na naman sana siya, nakarinig siya ng mga yabag ng paa. Sinipat niya ang bahaging pinagmulan nun at nakita niya ang ermetanyong baylan na nakatayo at hawak na ang subing. Pinatunog niya yon ng ilang beses kaya natigilan ang mga mandirigma. Napalingon sila sa matanda at kasunod nito, mas bumaba pa ang kanilang karakwa. Walang pasabi silang umakyat sa karakwa. Nagulat pa si Baloy nang makita niya na pati ang ermetanyong baylan ay nagsimula na ring umakyat doon. Kahit na masakit ang kanyang katawan, sinubukang tumakbo ng lalaki patungo sa matanda. Bakit po kayo sasakay dyan? Baka kumapano po kayo? Napangiti lang ang ermetanyong baylan sa kanya. Sa malumanay na boses, nagwika ito at hindi inaasahan ni Baloy ang kanyang nalaman. Asawa ko ni Diwatang Putling Dungan. Kaya lang ako pumunta sa lugar na ito dahil alam kong mananalasa ang mga aswang. Salamat at nagawa mo silang puksain. Kinakailangan kong sumabay sa 3 mandirigma dahil baka kung saan pa sila mapunta. Mahirap na. Baka mga taong kanilang patayin sa halip na masasamang elemento. Nagpasalamat si Baloy sa matanda at tinitigan na lang ito habang paakyat sa karakwa. Pagkasampa roon ng matanda, agad na yung umalis. Hindi makapaniwala si Baloy sa nangyari. Hanggang sa mga oras na yon ay hindi pa rin nawawala ang kanyang kaba. Dahil dito, minabuti na niyang bilisan ang paglalakad. Hanggang sa makarating siya sa kanilang bahay, ay nanatili siyang nakatulala. Hindi niya lubos na may paliwanag ang mga nangyari sa kanya. Magmula noong mapasakamay niya, ang subing ng diwatang si Putling Dungan na tumatawag ng 13 mandirigma.